Yun po, sa dulo. Utos ka ng utos ha, ikaw tumira na. Oh, shit! Tangina. Yan, likod naman yan. Oh, yeah. Kung nagtataka kayo mga katol kung bakit ko pa siya isa-isang binaklas, eh nagpakapagod akong i-assemble to for the past week. Ako din, nagtataka ako. Basta isa lang nasa isip ko, ganito ko na lang siya i-justify ha. Gusto ko kayong mabigyan ng iba't ibang variety when it comes dun sa pag-shoot nung painting process. Ayaw kong magstay sa kwarto. Yun lang yung nasa isip ko talaga. Pero habang iniisa-isa ko siyang buhat, naisip ko, putang ina, nagpapagod ako. Wala, dito na. Gusto ko yung ma-entertain. Putang ina. Let's continue. Let's go. Water base, baby. Thank you, Boysen. Yeah! Wow! Primer done! Tumas! Ano ba talagang purpose ng primer mga katol? So for example, ito yung piece ng kahoy na pipinturahan natin. At ito yung top coat or yung putty na ipapatong natin sa kahoy. Pansinin nyo. See that? Hindi siya ganun kumapit. Okay? At ito yung purpose ng primer. For example, ito yung primer natin. Naglagay tayo ng isang coat ng primer sa kahoy. Then, naglalagay na tayo ng top coat or ng putty. Kahit ano, top coat, putty, whatever. Yes, naburo siya kasi hindi siya patuyo. Pero as you can see here, for example, yung kanina totally, hindi siya ganun nagdikit. Ito, kumapit siya. So, ibig sabihin, ang primer mga katol, siya yung nagsisilbing glue. Siya yung dahilan kung ba't nag-a-adapt yung next nating i-coat dun sa kahoy natin. Okay, hindi siya ganun. Ito, medyo OA yung example ko pero ganito yung idea niya. Mga after 30 minutes to 1 hour, tuyo na siya yung buong na-primer natin. Pero ang problema, sobrang gaspang nyo. Ayan. I hate it. Pero madali lang naman ang solusyon doon. Bale, isasad lang natin siya ng 220 grit. Dati hindi ako nagamit ng power sander sa primer kasi akala ko matatanggal siya. Pero this time, gumamit ako ng power sander. 220 grit, okay na siya. Basta light sanding lang siya para mas mabilis. Ang next magiging problema natin, yung kita mo yun, yung mga plywood grains na yan. Yan. Lubog yan ano, hindi yan tinamaan nung primer natin. Pero simple lang ang magiging solusyon dyan. At ito mga katolas, ang sagot sa problema natin. Masonry Putty. Putty, water-based. Water-based yung ginamit nating primer kanina. So, compatible na compatible sila. And at the same time, pareha silang Boysen. Sa final coat natin, mga 2 to 3 coats, ito ang gagamitin ko. Permacoat, latex siya. Water-based din siya. So kung napansin nyo, water-based yung primer natin, water-based yung putty natin, water-based din yung ating top coat. Tirahin mo yan. Wait pala ha. Yun po, sa dulo. Ano What Boysen? Bagay mo eh. Minamudali mo eh. Wag, paltak-paltak dito eh. Honey, wala pa ako sa taas. Huwag lang exaggerated. Dito pala ako sa baba. Mamaya yan, pag tayo dito na. Utos ka ng utos ha. Ikaw tumira na. Tapos?
Okay, may tagapagligtas na tayo sa mababahong primer at mababahong finish sa bakal. Ito na siya. Boysen came to save the day. Water-based metal primer, prime guard. Okay? Tapos itatap coat natin siya ng Boysen Aqua Epoxy, water-based epoxy paint. Nice! Excited na ako. Tara, let's do this. Let's try! Nice na. Paint. Walang amoy! Bali nakatatlong coats ako nitong aqua epoxy na kulay puti. Bago ko makuha yung tingkad na gusto ko. Tinatanggal ko na yung tape. Babarnisan na natin itong kahoy. Yeah. Yeah, boy. Since nag-water-based na tayo ng pintura, nag-water-based na tayo ng primer na bakal, nag-water-based na tayo ng top coat ng bakal, mag-water-based na rin tayo ng barniz na Hudson Timber Coat. Polyurethane siya. Mga tatlong coats yung gagawin natin. So in between coats, pagkatuyo ng mga 1 to 2 hours para mas solid na. Even though 30 minutes, dry to touch na siya, pero i-coat mo siya ng mga 1 to 2 hours, mga tatlo. In between coats, 240 grit yung ipapangsad natin. It's done! Wow! Nag-keep ko kayo eh. Gigan! Wala naman pa. Daddy, tingnan mo. Are you happy? Yup. Saan ka ba tutulog? Dito ka ba sa taas? Baba! Wow, meron rin dito. Anong magandang gawin dyan sa bintana? Lagyan ng kortina. Cortina o harang? Bakal. Bakal. Kortina. Bakal na lang para hindi kayo Bakal, malaglag para sa Thank you, Daddy, sa bed namin. Thank you, Daddy, the best bed. Yugo. Ano, ulit? Again. Thank you, Pindot